lang siya na kulay kasi nga kulang siya sa sanga. So may available pa kasi tayong kulay. So, ibig sabihin, itong part na to, lagyan natin siya ng sanga. And then dito. So paano natin gawin yun? Doon magagamit na yung side grafting, kung ano yung side grafting. Para ma-form natin siya na maganda siya tingnan at saka madagdagan yung kulay niya. So ito. Ayun mga kagre, magandang umaga at Merry Christmas sa ating lahat. Ngayon mga kagre ay holiday, so December 25. Wala tayong activity ngayon sa farm. Pero kanina nag-ikot-ikot kasi ako, tinignan ko itong mga tanim ko na blacklock. At nakikita ko na pwede na natin siyang salina ng iba't ibang kulay. So yun mga kagre, ang activity natin ngayon. Since Christmas, so contribute natin, magbigay tayo ng kulay sa Christmas. So ang gagawin natin dito mga kagre, lagyan natin ang iba't ibang kulay. So ibig sabihin, may gagamitin tayo na technology o may gagawin tayong technology, dalawang technology yung gagamitin natin, graph at saka side graph, kasi 10 kulay na yung nandun sa ating mother plant. So matagal din natin inipon yun, so may 10 kulay na tayo doon. So ang gagawin natin ngayon, pupunta ako doon sa nursery kasi medyo may diferensya, may medyo malayo. So pupunta muna ako doon, so papakita ko lang kung ano yung gagawin natin. So ito yon. So nag-establish na siya. Ang gagawin din naman natin dito sa mga ugat na to, gagawin kasi natin to siyang bonsai. So naka-form na siya. Ituloy natin itong mga ugat na to na magaganda. Ay may gagawin tayo mamaya. So yun mga kagre, bago yan mga kagre, no? Disclaimer muna tayo mga kagre, kasi itong ginagawa namin kagre, paulit-ulit kong ginagawa, ay sarili naming pamaraan. So ito, naranasan na namin na sa amin ay maganda. So nagpapasalamat ako sa mga kagre, sa mga patuloy na sumusuporta, sa ating mga subscriber, at lalong-lalo na sa Team Gaagre. So, walang sawang sumusuporta. Kasi nga mga kagre, nung bago pa lang tayo dito sa ginagawa natin pag-share about sa mga tanim or pamaraan, so, may naririnig na tayong medyo hindi maganda, or although okay lang naman kasi yun, doon tayo na mumotivate. So ang purpose lang naman namin dito mga kagre, i-share namin yung naranasan namin at saka kaalaman namin or technology namin na modify namin sa sarili namin na pamaraan. Kasi mga kagre, hindi naman natin siguro maiwasan yan kasi bago pa lang tayo dito nag-share ng mga pamaraan, may mga ano siguro na medyo negative. Ang ano ko lang mga kagre sa nag-ano ng mga negative, kung may alam tayo, itulong natin, i-share natin, kasi malaking tulong yun sa mga hindi pa bukas yung kaisipan sa pagpa-farming. So ang purpose lang naman natin dito mga kagre, lalo na sa mga punong kahoy, mga fruit trees, hindi natin kaagad iniisip yung kita. Iisipin muna natin yung contribution natin sa kalikasan at sa mga tao na ito lang kinabubuhay farm. So magbigay tayo ng kunting kalaman ayon sa ating naranasan na. So yun mga kagre, maraming salamat sa pag-unawa. Saka ngayon mga kagre, huwag na natin patagalin. Pupunta tayo doon sa nursery, kukuha tayo ng 10 kulay ng ganitong bulaklak. 10 kulay na idudugtong natin. So, huwag na natin patagalin kasi natagalan na mga kagre. Tara na, punta muna tayo doon sa ano, kasi handa ko na itong mga gamit. Ito yung gagamitin natin sa pagkuha ng sayon doon. Ayun mga kagre, dito na tayo sa pagkukunan natin ng ano, sayon ng dudugtungan nating bulaklak. Walang ano ngayon. Wala tayong tao ngayon kasi nga Pasko, Christmas. Solo akong pumunta rito. Saka para ma-check na rin yung sitwasyon. Ayan mga kagre. So dyan tayo kukuha ngayon ng idudugtong natin dun. So ngayon walang hawak ng kamera. Ilalapag na lang natin dito. So, mamimili ako ngayon 10. May 10 kulay na ako rito. So ito. Piliin natin to. Ito yung idugtong natin. Isa't sanga. Ayan. Maganda yan. At ito, yellow. Yan at saka. Yan. Yan ang mga kukunin ko ngayon. Marami itong klaseng kulay. Idudugtong natin to. Ito pa ito. Yan. So, 10 ang kukunin ko ngayon. Dapat 10 yung may dugtong ko doon sa isang pasok na yon. So, dalawa naman ang gagawin natin. Side graph at saka
grafting. So, kaya yan mga kagre. Kukuha na tayo. At mag-aasa lang ako ng knife kasi kailangan natin na matalim na matalim na knife para hindi siya malamog. So, mga ginawa ko kasi dyan mga kagre, pinarami ko talaga dyan, iba't ibang kulay, collection. Para pagdating doon sa mag-change na tayo ng kulay o color doon sa ating rootstock, marami tayong pagpipilian. Yan yung dilaw na yan, yan, yan. Sampo ang kukunin ko ngayon, iba't ibang klase. Marami tayo dudugto, marami din ang kukunin. Kasi yun ang activity ko ngayong araw na ito mga kagre. Kasi nga holiday, December 25, so sa bahay lang. So hindi naman tayo mag-ano, walang ginagawa. So gagawin natin yan ngayon. Ayan kagre, nakakuha na tayo. Ito, klase-klaseng kulay. Ito, iba-iba. Iba-ibang kulay. Ngayon, dadalhin na natin doon sa bahay kasi nandun yung mga rootstock natin. So, 10 klaseng kulay ito. Nalohalo ko na doon, ko na lang i-identify. So, ngayon, susupot ko na siya. Kasi kailangan magmadali tayo para maiwasan natin yung dehydration. So, doon na natin ito i-redipulit. Kasi tatanggalin natin itong mga dahon niya. So, marami ito, maraming klaseng kulay. 10 klaseng kulay. Yan mga kagre, nakakuha na ako doon ng mga sayon. Kumpleto na to. So, ang gagawin natin, nakahanda na to kanina. Ang gagawin natin ngayon, diretso na kasi makauulan. Matapos tayo. Ang unang gagamitin natin mga kagre, is kailangan natin ng ito nga, palagi kong inaulit. Gamitin natin. Pero pagka medyo bata pa mga kagre, ang ano ko kasi, ang gagamitin natin is blade talaga. Kasi ito kasi medyo malambot. So ayun, kumpleto naman na yung ano ko. Kumpleto na yung mga sayon. Ito na siya. Kumpleto na to siya. Sampung kulay. So yun ang ikakabit natin dito. So huwag na natin paragalin mga kagre. Pisaan na kagad natin. Ayun mga kagre, ito klasik-klasing kulay na to. So, ang gagamitin natin dito blade kasi medyo ano siya, medyo malambot. Kasi malambot yung klaseng bulaklak to eh. And then kailangan natin ng plastic. So, ito yung itatali natin. At ito, cutter. So, ayan mga kagre. Pisana natin.
Mga kagre, tapos na natin siyang dugtungan. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ito lang siya na kulay kasi nga kulang siya sa sanga. So, may available pa kasi tayong kulay. Ibig sabihin, itong part na to, lagyan natin siya ng sanga. And then dito. So, paano natin gawin yun? Doon magagamit na yung side grafting, kung ano yung side grafting. Para ma-form natin siya na maganda siya tingnan at saka madagdagan yung kulay niya. So, ito namang mga ugat na to, mga kagre. Steady lang natin yan kasi dito, palagyan pa natin yan ng ugat. Para maganda siya tingnan, may mga ugat siya. So, gagawin natin na mamaya. Ngayon, isa-side graft muna natin. Ayan. So, ito yung gagamitin ko kasi wala pa siya. Kulang pa siya ng ganyang kulay. Itong side graft, medyo ano to, medyo mahirap-hirap to. Kasi yung gagawin natin dito, sa gilid natin siya ilalagay. Dito natin siya ilalagay sa gilid. Dito. Para may part dito. Para may part siya na. Yan, medyo masila na to. So, kunting ano lang, kunting dahan-dahan lang talaga. Kasi sobrang masilan ng ano na to, tawag na itong bulaklak na to. Ilagyan natin siya ng yan. Dapat siya fix na fix siya paglagay. Okay, gawin natin. Medyo masilan talaga siya kaya kunting ingat lang talaga. Natin kayo, kasi medyo ano siya, hindi siya fix. Kailangan mag-fix talaga sila dalawa eh. Kasi pag hindi mo siya na-fix na ano, hindi siya kakapit. Ayan eh. Ayan, dingan pa natin ng konti. Pagkatapos, yes, kailangan talaga natin siyang ipirahan ng gusto. Yun, kuha na. And then, kita natin, ilagay natin yung inilagay natin sana. Ayan. Ayan, ayan siya. Makikita niya. Ang gagawin natin para hindi siya maano, talian natin siya ng padahan-dahan kasi mahirap na magtali dito. Kailangan na kasi iwasan mo magalaw itong nagawa mo na. So, ang pagtali dito is dinumero na talaga. As long na, as if it is yan na itatali mo na hindi siya pagalaw-galaw. Kailangan lang talaga natin dito mahinahon. Na mag-ano mo siya ng maayos. Kasi pag sobrang higpit mo naman ito, kasi ito nga ay sobrang ano, malambot na klaseng bulaklak. Yan. Nakuha mo na yung ano, pwede ka nang mag-pwersa. Nakuha mo na yung ano, nag-fix na sila dun sa ilalim. Yan. Dukot-dukot lang. Yan. Tapos pwede na natin siya ilak. Taran, ayos na. So, ayan na siya mga kagre. Ayan na siya. So, ayos na yan. Di muna natin, hindi tayo muna maglagay dito. Saka na lang kapag naka-recover na itong mga dinugtong natin. So, ang gagawin natin mga kagre, para mag-ugat dito, para gaganda kasi pag maraming ugat dito, pag naparami na itong ugat dito, mas maganda na siya. So, ang gagawin natin ngayon, lagyan natin siya ng tila. Ito, gagamitin natin tila. Itong tila, ito yung ibabalot natin sa paligid para mag-ugat siya ng husto. Saka hindi ma-dehydrate yung ugat. Ayan. Ayan. Tapos, basahin natin. Wala ako ng tubig. Basain lang natin. Dapat hindi masama sa pagbasa yan ha. Dapat hindi masama sa pagbasa yung
So huwag muna natin siya lantad sa araw. So i-preserve muna natin sila, siya dito sa loob. Ayan na mga kagre. Natapos na tayo. Ito na yung ano natin. Antayin natin 2 weeks lang to. Kita na natin yung recovery niya. So ngayon mga kagre, ito yung tinatawag na graft. Ito naman yung side graft. So ang gagawin ko mamaya dyan, vacuum ko siya ng supot. So i-vacuum ko siya ng supot para hindi siya matamaan ng hangin, ulan, hanggang siya ay maka-recover. So hanggang dito lang tayo mga kagre. So ito, tatapusin ko lahat to ngayon. Itong mga to, itong mga natitira pa dito, tatapusin ko. So ito na yung una pa lang nagawa. So medyo mahirap, pero pagka gustuhin natin, kaya natin. So abangan natin kung anong magiging outcome nito. So ayan mga kagre, maraming salamat sa pagsama na naman sa isang araw natin na activity. So ito yung ginagawa namin ngayon. So bigay lang ng kasiyahan, kasi bulaklak o ano pa man yan, go tayo dyan. Basta in terms of plant or tanim, gawan natin ng paraan kung ano yung mas maganda. Ayun mga kagre, maraming salamat at Merry Christmas, magandang araw. Thank you very much.